Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Agi ko naman buang mga rina-rinaw na siya narito di pililalilang nagudi ko kurmata sa pagariya kananan dato balindong ay dula kananan. Idol penari mga single mami ay penari sumaraga. Aw sa wadang paman edi ka nakakasuasagi nga kay pagpamagulaw lang ko sa giyang kayaunin ang nasangkuan na taroto panakaw nari ay sudita kang ginawa ay. Na kung kau na ganapan na sudita di kapagariya aw miya bubid ka. Sa katay na pamamakinig nga pamana so pagaring ka mao da sentimental laro markatan taon. Aduh natarantong ko benar Saranaw. Wassalam. Kiring karing katonang lain tak sebut
tao nadi mambo ma paparu ai do de tao belindo ya oto gunung sa dei ta kapan ya na ya masa wai annai beta de na pete salan naga kaena kakatawan akagia so dunia tanabe taon de nasiyo kendiri sama ada etam sami apa sadari de tewana magre ko anakabunara de mere ape ko asara marka tam tau anamae angode sete mintala